Hello, boss babes and bosses out there. So, yes, we are going to know how we can create an Instagram puzzle like this. And I invited another boss babe, and her name is Lou. She is an experienced freelancer focusing on content creation, graphic design, and video editing. First ko siya nakita sa Instagram account. At yung Instagram account niya, our first Canva is parang react lang. Yung magre-react ka sa stories, my heart yung mata. Always kasi ako nagre-react sa mga stories. So, parang nagkaka-exchange dyan lang kami ng reactions. Tapos, from there, I figure out na meron pala din siyang YouTube channel. Kaka-create lang niya ng YouTube channel niya. And I checked her videos and I can see that it is also super juicy. So, I asked her if she can teach us on how to create an Instagram puzzle using Canva. So, I'm super happy na nag-say yes siya. I'm very grateful to that. Don't worry because I will also put all the links here. Yung Instagram, website, YouTube, and other social media accounts na meron siya, ilalagay ko sa description box so that you can also follow her. Before we are going to dive in, I would like to introduce myself first. I'm Susie, and I create contents about work from home, productivity, self-development, and freelancing lifestyle. So if you like all those kind of topics, please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button down below so that you'll get notified every time I upload a new video. Hi sis Lulu! How are you? Hi sis! Okay lang. Kamusta? Okay lang din. Kumain talaga ako before ako maghapon dito. Baka matagalan tayo. Oh my God. Yes! Okay. Sobrang tutorial na to. Very detailed talaga. Yes, I'm so excited talaga na matuto kasi even me, I haven't tried doing the puzzle type na content sa Instagram. So I'm so excited to learn this from you. First thing, I would really like to thank you for giving us time na ma-share yung expertise mo dito sa Canva, dito sa small community ko. But before we dive in sa topic natin, I would like to ask some questions. First, how did you start working from home? Na-remember ko last 2018, yung first ko talaga, intention ko is maka-earn lang ako ng extra. Kaya nag-start ako mag-part-time. Sa government ako nagtatrabaho before. And then, nung nag-start ako mag-part-time, dun ko na na-realize na, parang gusto ko to parang gusto ko yung creative freedom. Kasi di ba pag nasa office ka lang, yung wala kang freedom na pag-aralan yung mga skills mo na hindi mo alam nag-i-exist pala. Yeah. Kaya yun, doon na unti-unti. Kasi yung gusto ko talaga is sa mga clients ko, nag-grow talaga ako kasi sinishare nila, marami silang sinishare na mga knowledge and yung mga apps, mga tools. Kaya, ayun, doon ako nag-start. So 2 years na ako ngayon nag-freelancing. And yun, super happy talaga ako sa state ng career ko ngayon sa work from home. Wow, that's so nice. So, most likely, ano yung kind of work mo ngayon, sis? Actually, it's more on graphic design, video editing, tsaka content creation. Kasi ako rin yung nagmamanage ng mga social media account ng mga client ko. And parang hindi talaga sila na super involved. Parang hands-off talaga sila. Binibigay na nila yung pagsa-strategize. And yun yung ginagawa ko. Gumagawa ako ng mga memes sa TikTok. Wow! Maybe our next tutorial is about that na naman. Pwede. So, yung ko lang kasi is, actually, pag sa freelancing, no? Yung feeling kasi na meron kang voice sa sa business, yung meron pinakikinggan ka, yun kasi yung measure of success ko yung ideal ko na makakapag-voice out. And yun, so pwede kang mag-create ng job description mo. Pwede kang mag-suggest. So parang wag mo i-limit na magre-rely ka lang kasi nasasanay tayo na sa office na inaantay lang natin yung kung ano yung task natin. And yung advice ko talaga is gumawa ka talaga ng paraan para syempre dumami rin yung project mo. Mag-research ka.
Yes, I definitely agree with you, sis, na sa freelancing, you have a voice to your client na pwede kang mag-suggest kung ano yung mas magandang gawin. Kaysa kung nasa office ka lang, parang susunod ka lang sa mga instructions ng boss mo kung ano yung gusto nila ipagawa. But in freelancing, you have to think talaga kung paano mo mag-grow yung business ng client mo. Di ba? Mas challenging siya. Mas, for me also, mas fulfilling yung feeling na ganun. Oo. Diba? Super talaga. I'm so excited talaga, and for sure, my small community, yung BossedUp, super excited din matuto on how to create puzzle content or puzzle feed sa Instagram nila. So, can we share your screen now, sis, and start? Hi mga boss! So today I'm going to show you how to create a puzzle grid for your Instagram feed using the free version of Canva. And also how to split the puzzle image na gagawin natin using a free online image splitter from pinetools.com. Instagram is one of the best social media platforms for promoting your brand or your business online. So we all know that on Instagram, kailangan talaga na pleasing to the eye or eye-catchy yung content natin o yung feed natin dahil isa yan sa pinaka-importanting deciding factor ng target audience natin kung ifa-follow ba nila ang Instagram account natin or hindi. Isa sa mga recommended na style for Instagram feed is yung puzzle type. So, ito siya. As you can see, this puzzle grid connects different elements and photos together. Itong puzzle na ito is composed of 9 grids, meaning may 9 separate images tayo lahat na ma-generate sa isang file. So, ito yung isang buong file niya. At may i-generate tayo na 9 image out of it. 9 images lahat. Ito siya. So, ito yung kalalabasan niya mamaya pag na-split na natin siya. So, ito isang image to. Ito isang image to. Ito isa. So on and so forth. So, 9 siya lahat. At as you can see, dahil sa puzzle feed, itong isang element na to is nag-overlap siya from isang image to another. So, pag in-upload natin siya sa Instagram feed natin, so for example, lahat to, i-upload natin itong siyam na separate images na to, ito lahat yung full o kumbaga bird's eye view niya. So, to start, gagawa tayo ng bagong file para sa ating puzzle. So, punta tayo sa file, and then create new design. At pipiliin natin yung custom dimensions. Kasi, by default, yung Instagram image is 1080 by 1080 yung size niya. But since yung gagawin natin is 9 grid or 3 by 3, tatlong columns, tsaka tatlong rows, imumultiply natin yung 1080 by 3. So, 3,240 yung width natin. At the same time, 3,240 din yung height natin. Make sure na yung naselect nyo is pixels, then create new design. Before pala tayo mag-design, kailangan let's say, meron na tayong parang theme in mind natin, kung ano ba yung gusto natin sa puzzle natin. So, yung first na gagawin natin is mag-add tayo ng background color. Click natin to. Pero if meron ka ng naka-ready na color palette, i-kopyahin mo na lang yung hex code at i-paste mo dito. And then, next is mag-add tayo ng background elements. So, punta tayo dito sa elements. And pwede tayong mag-add manually ng mga illustrations gamit yung mga available dito sa elements. Pwede natin gamitin to. Kung, let's say, wala ka pa talagang idea in mind, yung ituturo ko sa inyo is magka-copy tayo ng elements from an existing Instagram template. So, punta tayo sa tab na All Your Designs. Balik tayo sa homepage natin or sa dashboard ng home natin. And then, mag-create tayo ng Instagram post. Okay? Click natin to. And then from this area, maghanap tayo ng eye-catching template na pwede nating i-customize mamaya. Then mag-add tayo ng isa pang page para makapag-add pa tayo ng
iba pang templates. At let's say maghanap tayo ng at least 3 templates na pwede nating pagkopyahan ng elements or maging basis natin ng design natin. Make sure lang natin na free yung template na gagamitin natin or pagkukunan natin ng elements. Malalaman natin kung free siya pag hinover natin yung mouse pointer natin sa thumbnail. Makikita mo yung indicator na free. Okay, then last one, mag-add pa tayo ng isa. So out of these 3 templates, dito tayo kukuha nung background natin. So sa tatlong to, pili lang tayo kung ano dito yung gusto mong pagkunan ng background. So para sa akin, I think itong background na to is cute siya. Kaya gamitin natin to. But first, i-duplicate muna natin tong page na to. So, i-click lang natin yung copy page na icon. Actually, always natin gawin yan para may backup lang tayo. If in case na meron tayong gustong i-undo or something, at least meron tayong backup. I-delete natin to, pang elements na to. Pwede nyo i-click sa keyboard yung delete, pwede rin right-click and then delete. Okay, so pag background na lang yung natira, i-drag lang natin yung mouse pointer natin from this area hanggang sa dulo. So, dulo per dulo. I-drag natin siya, right-click, and then copy or Control-C or Command-C sa ating keyboard. Then, balik tayo sa puzzle natin. Duplicate muna natin to. Delete natin yung dinesign natin kanina. Delete natin. And Control-V or right-click and then paste. Pag paste natin, by default, nakagroup pa tong mga elements na to. Meaning, pag minove mo yung isa, napiktado lahat. So, yung gagawin natin is i-drag lang natin siya, palakihan natin, and then, click tayo anywhere sa screen para ma-deselect lahat. So, pag ganito, pwede mo nang paglaruan yung elements or illustrations one by one. Medyo palakihan natin yung dahon, i-rotate natin. Para ma-rotate natin, click lang natin to. Okay, hold lang natin. And then move natin. Okay? Yan. So, meron ka ng background. Next thing that we want to do is i-change natin yung colors nito para maging consistent sila sa theme na gusto nating i-portray. So, palitan natin yung color. Click natin tong illustration na to. Then, click natin to. Click natin to. Maghanap tayo sa mga pink na area. Ito, gawin natin siyang medyo darker shade ng pink para mag-pop up siya. Kasi yung background natin is super light pink. So, ganyan. So, ito naman, kung gusto nyo, para let's say mag-stick lang tayo sa tatlong shades ng pink. Actually, itong yellow na to, pwede rin natin gawin siyang accent color. Pero sa Canva pala, automatic siya na once na nag-set ka na ng mga color sa object mo, nadidetect niya yung mga color sa document mo. So, andito na siya. So, pwede na wag na natin kopyahin. I-click na lang natin to. Next na gagawin natin is mag-a-add tayo ng mga picture frames, no? So, let's say imaginein mo na 9 box ito, or may 9 ka na separate photos dito. So, each box, yung gagawin natin, for example, dito may picture yung ipopost mo. And then next is quotes. Next is picture. Next is quotes. So, let's say alternate lang yung yung content mo per tile. So, for example, kagaya nito. Gusto mo sa tile na to, picture, followed by quotes or something, or words, and then followed by another picture. Then, yung alternate lang siya. Before tayo mag-proceed sa paglalagay ng frame at iba pang design elements sa background natin, maglagay muna tayo ng mga boxes para meron tayong parang overview
nung division ng ating grid or nung mga tiles. Punta tayo dito sa naalala nyo kanina yung ginawa natin na pinagkunan natin ng mga elements. Mag-add tayo dito ng square. Okay? Ayan, punta tayo sa shapes and then click lang natin tong square. Kasi by default, 1080 by 1080 talaga to. Eksakto. Walang labis, walang kulang. So, as you can see, pag drinag mo siya ganyan, makikita mo yung width niya, tsaka height. So, ito yung kukopyahin natin. Copy. Yan. Paste natin sa ginagawa nating puzzle. Yun. So, perfect. 1080 by 1080. So, again, gawin natin siyang black. Yan. Black siya. Gagawin natin naman again is increase natin yung transparency niya. Gawin natin siyang mas transparent. So, click natin to, yung transparency na icon. And then, drag natin yung slider. Let's say, yan, 21. Okay na yan. Then, yung gagawin natin is duplicate natin to. Duplicate, duplicate. Para makita natin yung division niya. Kasi pag super light pa lang, hindi mo makikita yung division, di ba? Click natin yan. Gawin natin 45. Yan, 45. Enter. Ay, di ba? So, nakikita nyo ba yan? Yung mga guhit na yan in between, no? Okay, so next is, click mo tong first na square. Then, click mo yung shift. Yan. Click mo yung shift habang kiniklik mo yung tatlong to. And then, copy. Again, paste. Gawin mo ulit. Copy. Paste. So, ayan. Sa frames na section, i-click natin tong see all. And then, maghanap tayo ng frame. Let's say, ito. Simplehan lang natin siya. So, let's say, drag mo siya ganyan. Then, lagay mo siya dito. Then, mamaya, dito, pwede natin gawin is quotes. Then, dito, quotes naman. So, mag-add tayo mamaya ng text dyan. Ito naman, copy. Or, duplicate natin. So, mag-frame ka ulit dyan. Pero, another way to do this is, again, copy-paste. Yung template natin kanina sa Instagram, na pinagkunan nung background natin, pwede natin gamitin tong frame na to. I-ungroup mo muna to. Delete mo yung text na yan. Copy. I-select mo yung frame. Right-click, copy. And then, right-click, paste. Copy natin to. Paste natin dito. Okay, so next is, kasi ito, dalawang element sila. Click mo to. Select mo tong white na frame na to. Then, on your keyboard, i-click mo yung shift while clicking this image. So, copy, then, paste. Okay? Pwede mo siya lagay dyan. Yan. As you can see, nag-overlap siya sa kabilang tile. Pero it's okay, kasi yan nga yung purpose niya nung puzzle Yung, para nag-overlapping yung mga elements sa iba't ibang tiles. Okay, so next is, dahil may frames na tayo, lagyan na natin nung pictures natin. So, pwede kayong pumunta dito sa photos at maghanap ng mga picture na available dito. Dapat kasi yung picture na gagamitin natin is related din naman sa content natin. So, either, i-upload mo yung personal photo mo dito sa uploads, pwedeng-pwede talaga siya. So, maghanap tayo ng mga laptop image dito. Kasi, di ba, pag virtual assistant, laptop agad yung nasa isip. So, drag natin at ilagay natin sa frame. And then, hanap pa tayo ng free. Ito, pwede din to. Drag natin dito. So, next natin na gagawin is mag-a-add tayo ng text. Dito sa mga tile na to, sa mga blank na tiles natin. Alternate. Alternate yung image, then followed by text, image, text. Yon. So, yun yung ano natin dito, yung theme style din natin. So, mag-add tayo ng text dito. Punta tayo dito sa text. And then, i-click lang natin to.
yung heading na to. So, for example, yung gusto ko na font dito is Montserrat. Ito kasi favorite font ko eh. Pero, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Yan. Tapos, adjust natin yung size. Oops, nasobrahan. Maglagay tayo ng text dito. Mamaya, lalagyan pa siya natin nung illustration dito. So, maganda gawin is, gawin natin yung alignment niya na left. Left align natin siya. Tsaka i-uppercase natin. So, itong box na black na to, pwede na natin siyang i-delete para makita natin kung ano yung itsura niya pag nasa ano na siya. Nasa actual na talaga na background. Okay? Next is change natin yung color. For example, gawin natin ganyan. Pero if gusto mo yung meron ka talagang variation, gawin naman nating script type naman yung font. Pero kung gusto nyo, meron na tayong mga preset dito sa gilid. Okay? Sige, try natin gamitin yung isa. For example, gamitin natin to. Click mo yan. And drag natin siya dito. So, i-ungroup natin siya. For example, gusto natin ito yung font. Okay? So, meron ka ng text dyan. So, next process or last process natin sa design is parang polishing na siya. So, magdadagdag na lang tayo ng mga design elements dito na medyo mag-a-add siya ng, kumbaga ng vibe sa design natin. So, let's say mag-start tayo dito. Parang superwoman. Ito. Pwede to. Okay? Ito. Yan. Palitan natin yung colors niya para nagbe-blend din siya sa background colors natin at sa text. Okay? So, hanap tayo dito ng magandang i-add sa design natin. So, ito. Adjust natin. Lagyan siya natin dito. Rotate natin. And, kung gusto mo siya na nasa behind lang siya nung pictures or nung text, click mo yung position, then move lang natin backward. So, ito pwede na natin i-delete. Eto pa, meron pa pala isa. So, kung gusto mo na medyo may texture yung background, parang kagaya nito, gagawin lang natin is, duplicate natin to dun sa template natin kanina. As you can see, yung background is parang yung texture niya is para siyang papel. Okay? So, copy lang natin yung background. Dito sa dinuplicate natin, click natin yung background area natin and then paste. Control V. Then, i-decrease lang natin yung opacity or yung transparency, 26. Then, yung color, yung kulay nito, yung green, is palitan lang natin nung super light na pink. Okay? Yan. So, as you can see, meron na siyang parang papel na texture sa background. Pwede mo ring increase ng konti yung opacity. So, ito na yung final look ng puzzle feed natin. Pwede nyo talagang palit-palitan, dagdagan, bawasan. Depende talaga sa preference nyo. Pero if wala talaga kayong starting point, nire-recommend ko talaga na mag-copy sa mga existing Instagram templates. Para at least may parang masimulan tayo na design. Kasi minsan, kahit gaano ka pa kagaling mag-design, kahit super pro ka na minsan, sa sobrang dami minsan ng ginagawa natin, is parang hindi tayo agad-agad nakakapag-isip ng instant. Kaya, mas maganda minsan na mag-copy din sa ibang templates dito sa Canva kasi free naman siya gamitin lahat. I mean, almost lahat except sa mga pro or premium templates. Kaya, wala namang masama pag mag-kopya tayo ng mga templates as our starting point. So, next or final step na talaga is i-download na natin to. So, click natin yung download. And then, let's say, download natin tong pangalawa.
Depende sa inyo kung ano gusto nyo sa dalawa, alin sa dalawa. So, let's say ito, download natin. And then, yung file type, either PNG or JPEG or JPG. So, pag PNG is for high quality image, medyo mas mabigat siya sa JPEG or sa JPG na file. Pero dahil i-upload naman natin siya sa Instagram or sa social media, okay lang naman kasi yung server ng mga social media sites naman is kayang-kaya naman yung mga high quality image. Tsaka sa Instagram, dapat talaga high quality yung recommended na mga ina-upload natin. So, kaya ayan, PNG yung piliin natin this time. Download natin. And then, punta tayo sa site finetools.com/split-image. So, ayan, punta tayo dyan. And then, i-upload natin yung puzzle natin. So, click natin tong choose file na button. Then, upload natin to. Okay? Ayan siya. Next is, click natin yung both or grid type. Kasi pag click natin tong vertically, is-split niya yung image vertically. Okay? And then, pag horizontally, is-split niya to. For example, i-divide to into 3 blocks. So, i-divide niya lang to by 3. So, kailangan yung piliin natin is yung grid type para ma-divide niya per box. Then, select natin yung output format as PNG. And sa vertical, gawin natin 3. Meaning, i-divide niya to vertically by 3 and then horizontally by 3 din. After nyan, make sure na correct yung mga quantity natin, yung output format, saka yung how to split the image. Yan, then click this button, the split image button. Ayan, so automatically, mas-split siya into 9 grids. So, ito na siya lahat. So, i-download natin lahat. Click lang natin yan. Automatically, mada-download siya. Yan. So, maganda dito is, yung file name niya is naka-indicate na kung anong row tsaka column siya para hindi tayo ma-confuse. So, as you can see, yung row 1, column 1, ito siya. Row 1, column 2. Row 1, column 3. Row 2, column 1. Ito, tsaka ito. Row 2, column 2. Yan. So, diba, separate tiles or separate images siya. Pero pag in-upload mo lahat tong siyam na to, ito yung result niya sa Instagram feed nyo. So, this is how you create an Instagram puzzle feed in Canva. So, let me know if you have any questions. I hope that is helpful. So thank you so much, sis, for that very detailed tutorial. I so love it, and for sure I will also try that on my own feed sa BossedUp account natin. Oo, lalo na sa mga pag nag-start ka pa lang ng feed mo. Di ba? Mas maganda talaga yung naka-cohesive yung mga design mo together doon. And yeah, for a quick Q&A lang, kasi marami akong nakukuhang question about Canva. Is there a way ba daw to filter out the free? Yung parang kung magsa-search ka, free lang lahat yung lalabas, hindi lalabas yung mga premium? Unfortunately, hindi siya available ngayon sa Canva kasi kahit nga mag-search ka dun sa search bar, nung like for example, lagyan mo ng keyword na free sticker, parang ganon, lumalabas pa rin yung mga premium. So, wala pa siyang filter na ganon. Are you using ba free stock photos? Saan ka ba kumukuha ng free stock photos for your graphics? Yes, kumukuha ko sa unsplash.com, saka sa Pexels, and meron din sa kung i-follow niyo po ako sa Instagram ko, yung ginagawa kong content ngayon is carousel. Yung mga ginagamit ko doon na mga stock photos na walang background is from photos.icon8. Isi-share ko din sa'yo para at least alam din nila kung saan. Sige, ilagay natin sa baba. So, free din yun i-download. You also mentioned kanina na you have clients na for graphic designs. So, ano yung mga always mo na ginagawa ng mga graphics using Canva? Mostly is social media graphics. And kasi nga sa Canva, sobrang dali lang lahat kasi may mga templates na.
and yung mga graphics na ginagamit sa websites, yung tsaka mga banners, website banners, thumbnails. I have another question pa pala. Ano yung scheduler na ginagamit mo for Instagram? Dati sis, ako, Tailwind. Tailwind yung ginagamit ko. Pero for now, nagmamanual ako sis kasi naisip ko, yung sa client ko, Tailwind. Kasi may subscription siya. Pero yung ako yung sa personal ko na Instagram, hindi ako nagsischeduler ngayon. Ako din, mas prefer ko din na manual yung posting talaga. Do you have any quick advices for those people na magsa-start pa lang gumamit ng Canva to create contents? Continuous learning lang. And dapat yun yung kailangan, alam talaga nila yung basics sa branding, yung basics sa graphic design lang. Marami namang resources online Huwag super rely sa Canva na hindi ka na mag-explore, na hindi ka... So, kailangan talaga kung huwag kang mag-duplicate, mag-replicate, kumuha ka lang ng inspiration and gawin mo siyang parang sa'yo talaga. Exactly. I love that. I love your advice. Ako siguro yung mai-advise ko sa kanila, mag-subscribe sila sa YouTube channel mo. Yes, meron ako playlist na para sa Canva lang talaga. I will put all the link below, sis, para makita nila at ma-follow ka nila. Guys, just if you have any questions, pwede kayong mag-message directly kay Sis Lu or comment down below kung ano yung gusto nyo makita pa na tutorials na gawin ni Sis Lu for Canva and other tutorials pa na ginagawa din ni Sis Lu. So yeah, thank you so much for giving us time na ma-share yung expertise mo dito. Thank you. Yeah, thank you so much. Have a great night. Bye. Thank you. Thank you, sis. It's an honor. Bye-bye. So yeah, that's that. Hopefully that is helpful for you. And excited ako na makita yung mga ginawa niya. Don't forget to tag us sa Instagram namin kung gumagawa kayo ng content. Tag us and we can share that in our stories as well. And guys, if you have any questions about it, feel free to message Sis Lu and me kung meron kayong mga questions. Just message us on Instagram account or comment below dito sa video na to. And don't forget to follow us here sa description box. Lahat ng mga links namin nandyan. And yes, usual, before I'm going to end this video, I'm going to flex the work of my boss babes and bosses inside my group. Please check this out. If you want to be part of our BossedUp fam, just research I'm Ready to Boss Up on Facebook and join our group there. And also, please follow me on my Instagram account here and my Facebook page. And yeah, hope to see you guys on my next one. Bye!